1 big can ng Mackerel, any brand. Mga 3/4 cup Japanese breadcrumbs. Or pwede rin yung lumang tinapay sa bahay, kung meron. Kakat lang into small pieces. 2 tablespoon na cornstarch, 1 medium onion, tapos mga half a cup of leeks. So, mamaya, babawas ko na lang. 2 egg, salt and pepper. Tapos later, oil for frying. So, what I'm going to make ngayon ay fish patty using mackerel. So, tinanggal ko yung malaking buto sa gitna. That's what I'm playing. What? What am I playing? Kung gusto nyo isama yung buto sa gitna, okay lang naman. Kaso lang ako kasi preferred ko wala. There, once nalulat na siya. I-mix lang lahat yung ingredients. So, yung breadcrumbs. Yung cornstarch, kasi yung cornstarch, nagbibigay siya ng crunch. Mamaya pag pinito natin siya yung sibuyas. Bibigay ng sweetness ng konti, crunchy sibuyas. Tapos mga half ng meat. You can put more if you like. So, mamaya gamitin ko iba pang toppings. 2 egg. Depende sa size ng egg. So, I'm using large egg. So, I'm using 2 lang. Pagka maliit, so mga 3. Yung mackerel kasi may lasa na siya. So, depende. Sino ba yan? Tinapload mo. So, set aside ko muna ito. Mag-init na ang mantika. Mag-init na ang mantika. So, hindi siya deep fry. Pwede niyo na lang i-portion into equal parts. Kailangan na mainit na para huwag mag-absorb ng mantika yung patty. Pwede din po spring onion via kung ano available lang. Kasi ako, ang available ko dito ay leeks. So kung gusto niyo pa dadagan ng extra breading, pwede pa. Tinapay. For extender. I'm not a mom. Well, Gawan ko ba ng sauce ng suka? Wag na. Sweet chili sauce na lang.
Anong sardines yun? Mackerel. In oil or in water. Yeah. Pero ito in oil. Naisip ko lang. Kasi terno doon. Nag-isip ako kasi kung magpiprito pa ako, nag-isip ko yung terno doon. Eh gusto ko na mag-video ng mga useful pantry, ang tawag ko. Canned ano. Dio. Tapos na. Pwede siya i-dip sa suka, siguro. Parang masarap na soy sesame na may konting sugar.